ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras, 18 makalipas alas 6 ng umagang oras, hatid sa inyo ng Flavon Pro at Immune Advance. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aala ngayong umaga. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalab na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNI Radio News Center sa Dagupan City, narito News Blasters. News Blast. Headlines News Blast. Sa unang mga balita ngayong umaga, sa mga balitang regional. Headlines News Blast. Dagupan lumahok sa Regional Universal Healthcare at Purok Kalusugan Summit ng DOH Ilocos sa La Union. Headlines News Blast. At Dinmalay LGU nagsagawa ng libreng veterinary medical mission para sa mga alagang hayop. Headlines News Blast. At TESDA Region 1 nagsagawa ng training sa news writing at photography para sa information officer. Headlines News Blast. At ang Cristondo MPS nagsagawa ng checkpoint operation para sa mas mahigpit na seguridad. Headlines News Blast. At ABBL Basketball League binuksan para sa kabataan sa bayan ng Anda. Headlines News Blast. At Bandang LGU at PCIC lumagda ng kasunduan para sa life insurance ng mahigit 1,000 magsasaka. Headlines News Blast. At bagong public market at land development project ng San Jacinto tinalakay sa SP Pangasinan. Headlines News Blast. At DOH at mga LGU sa Region 1 nagkaisa para sa pinalakas na Universal Healthcare Program. Headlines News Blast. At DTI Pangasinan inilunsad ang Balik Eskwela Deskwento Van. Headlines News Blast. At para naman sa international news, PNP at NBI inatasang arestuhin si Senator Bato de la Rosa sa bisa ng ICC warrant. Headlines News Blast. At reklamo versus PBBM admin sa UN Human Rights Council, posibleng aksyonan ayon sa international law expert. Headlines News Blast. One Bangsa Movement suportado ni Senator Robin Padilla sa gitna ng ICC arrest warrant kay Senator Bato de la Rosa. Headlines News Blast. At impeachment trial ni VP Sara Duterte target simulan sa July 6. Headlines News Blast. At Senator Erwin itinangging hindi kinumusta na minorya ang majority senators. Headlines News Blast. At Pilipinas sa ika-15 pwesto sa 2026 Out of the Shadow Index. Headlines News Blast. At para naman sa tingin ronda, DAR nagpatayo ng 200 million pesos tulay para sa mga magsasaka sa Nueva Ecija. Headlines News Blast. Para naman sa sports news, Rondina Pons handa sa World Beach Pro Tour at Johnson bida sa panalo ng Rain or Shine kontra Ginebra.
Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga Dagupan City at sa buong Pangasinan ngayon araw ng Biyernes 22 araw ng Mayo taong 2026. Ako po yung tagapagbalita, kapartner Vian Vergabinya. Huwag niyo pong kalimutan i-share at i-like ang DZRD 981 Top News, DZRD SMI Radio Digital, SMI News North Luzon at SMI Top News Luzon. At para sa lahat ng detalye ng ating balita regional. Sunshine Radio Report! Dagupan, lumahok sa Regional Universal Healthcare at Purok Kalusugan Summit ng DOH Ilocos sa La Union. Alamin ito ng balita niya mula kay partner Sheila. Balog per Sheila. Yes, good morning kapartner. Dumalo ang Dagupan City sa panguna ni Mayor Belen Fernandez sa Regional Healthcare UHE sa Purok Kalusugan Summit na isinagawa ng Department of Health o UHC. Nitong Mayo 21 o kahapon sa San Fernando, La Union. Kabilang sa mga lumahok sa pagtitipon sina DOH Regional Director Dr. Paula Paz MC Jonco, La Union Governor Mario Eduardo Ortega, Ilocos Sur Governor Jeremiah Singson, UHC Head for HS Luzon Cluster Yusek Glyn Mateo Bagaw at Health Regional Vice President Dennis Adre. Dumalo rin ang mga kinatawan mula sa Commission on Audit at Department of Interior and Local Government o DILG, kasama rin ni Mayor Fernandez ang City Health Office, City Accountant at mga barangay health workers. Layunin ng summit na higit pang palakasin ng healthcare systems at isulong ang dekalidad, abot kaya at matibay na serbisyong pangkalusugan para sa bawat Dagupenyo at mamaya ng rehiyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog ka partner mo sa balita at serbisyo. Ka-partner News Blast. Sunshine News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. At Binmalay Adjun nagsagawa ng libreng veterinary medical mission para sa mga alagang hayop. Alamin ito na balita niya mula kay Perlerna Hernandez. Perlerna. Isinagawa sa Binmalay Training Center and Seminar on Animal Welfare and Care cum Veterinary Medical Mission na pinangunahan ng Municipal Agriculture Office katuwang ang Office of the Provincial Veterinarian sa ilalim ng Pamalang Bayan ng Binmalay. Layunin ng aktibidad na magatid ng libreng serbisyong veterinaryo para sa mga alagang aso at pusa, kabilang ang kapon at ligation, anti-rabies vaccination, deworming, pagbibigay ng bitamina at veterinary consultation. Ang programa ay bahagi ng patuloy ng kampanya ng lokal na pamahalaan para sa kalusugan at kapakanan ng mga alagang hayop kasabay ng pagpapalaganap ng tamang kaalaman sa animal welfare at responsible pet ownership. Nagpasalamat ang pamalaang lokal sa lahat ng nakiisa, lalo na sa mga pet owners na naging responsable sa pagdadala ng kanilang mga alaga upang makatanggap ng libreng kalingang veterinaryo. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Sunshine Radio Report. At TESDA Region 1 nagsagawa ng training sa news writing at photography para sa information officers. Alamin ito na balita niya mula kay Perjan Velga sa Perjan. Yes, kapartner, nagsagawa ang TESDA Region 1 ang Capability Building Program o CBP para sa mga Ropoti Designated Information Officers na may temang Headlines and Frames Training Workshop in Basic News Writing and Photography sa TESDA Regional Office 1 Conference Room sa San Fernando City, La Union. Layunin ng 2 araw na workshop na bigyan ng batayang kasanayan sa news writing, photography at social media management ang mga kalahok upang mas maayos na maitala at maipahayag ang mga programa ng TESDA. Noong Mayo 19, tinilakay ni Chester Carlo Trinidad, manager ng PIA La Union Information Center, ang basic news writing. Sinundan ni Anthony Ayan Reyes na nagturo ng mobile photojournalism techniques at nagtapos sa sesyon ni Rocky Bautista tungkol naman sa social media management.
Bahagi ang aktibidad ng communication plan ng TESDA Region 1 na kinikilala ang mahalagang papel ng mga information officers sa paghubog ng public perception at sa pagpapalakas ng advokasya ng ahensya sa publiko. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kung mahal John Belgas, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. DZRD Sunshine Radio Report! At Orbisolo MPS nagsagawa ng checkpoint operation para sa mas mahigpit na seguridad. Alam ito na balita niya sa pababalik ni Kapartner Lerna Hernandez. Super Lerna. Nagsagawa ng checkpoint operation ang mga tauhan ng Orbistondo Municipal Police Station sa pangunguna ni Police Captain Rafi N. Nisperos, Deputy Chief of Police sa ilalim ng pangangasiwa ni Police Major Fernan L. Rivera, Acting Chief of Police sa kahabaan ng Barangay Malayo, Orbistondo, Pangasinan. Layunin ng isinagawang operasyon na papalakas ang seguridad at kaligtasan ng publiko sa pamamagitan ng pagpigil sa mga kriminal na aktibidad, pagsugpo ng mga lumalabag sa batas at pagpapatupad ng mga alituntunin sa trapiko. Bahagi rin ng checkpoint operation ang pagpigil sa pagpasok at pagdadala ng ilegal na droga, mga hindi lisensyadong baril at iba pang kontrabando, gayon din ang pagpapataas ng pulis visibility sa komunidad. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Kapartner News Blast! Samantala, formal na binuksan ng ABBL Basketball Leagues na nilahukan ng mga kabataan sa tatlong kategorya, 16 to 17 at 14 to 15 at 12 to 13 taong gulang. Sa pagbubukas ng liga, ipinakita ng mga kabataan ang kanilang husay, disiplina at pagmamahal sa larong basketball na layunin palakasin ang sports development sa komunidad. Pinangunahan ni Mayor Jogani Rarang ang seremonya ng pagbubukas bilang suporta sa pagpapaunlad ng sports at pagkakaisa ng kabataan sa bayan ng Anda. Layunin ng liga na magsilbing plataporma para sa kabataan upang maipamalas ang kanilang talento, mapalakas ang samahan at maisulong ang aktibong pamumuhay sa komunidad. DZRD Sunshine Radio Report! Samantala, Mapandan, LGU at PCIC lumagda ng kasunduan para sa life insurance ng mahigit 1,000 magsasaka. Alamitan ang balita niya sa pababalik ni Kapartner Sheila Balog per Sheila. Lumagda sa isang memorandum of agreement ang lokal na pamalaan ng Mapandan at Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC para sa pagpapatupad ng life insurance program ng pakikinabangan ng 1,025 magsasakang rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture of RSBSA. Pinangunahan ang paglagda ng kasunduan ni Mapandan Mayor Carl Christian F. Vega kasama ang kinatawan ng PCIC sa pangunguna ni Regional Manager Raul A. Servito. Layunin ng programa na mabigyan ng karagdagang proteksyon at seguridad ang mga magsasaka bilang pagkilala sa kanilang mahalagang ambag sa sektor ng agrikultura at sa pagpapanatili ng supply ng pagkain sa bayan. Dumalaw rin sa aktibidad ang mga opisyal at kinatawan ng sektor ng agrikultura ng Mapandan kabilang sinasangguniang Bayan Committee Chair o Agriculture Councilor Alicia E. Mariano, MAFFC Chairman Dominador C. Besperas at Municipal Agriculturist Melvin C. Villanueva. Ayon sa LGU Mapandan, bahagi ito ng patuloy na pakikipagtulungan sa PCIC upang mapalakas ang kapakanan at seguridad ng mga magsasaka sa bayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. DZRD Sunshine Radio Report! Bagong public market at land development project ng San Jacinto tinalakay sa SP Pangasinan. Alamitan ng balita niya mula per Lerna Hernandez. Per Lerna. Isa na lamang mahalagang hakbang tungo sa kaunlaran at ang isinagawa ng pamalaang bayan ng San Jacinto matapos formal na iharap at talakayin sa sesyon ng Sangkuniang Panlalawigan ng Pangasinan ang panukalang construction ng bagong public market kasama ang land development project. Dumalo sa naturang sesyon sina Municipal Mayor
Honorable Leo F. De Vera, Vice Mayor Honorable Robert O. De Vera, mga miyembro ng Sangguniang Bayan at mga pinuno ng iba't ibang tanggapan ng LGU bilang suporta sa proyektong nakalaan para sa mamamayan ng San Jacinto. Layunin ng proyekto na magtayo ng mas moderno, maayos at mas madaling maabot na pampublikong pamilihan upang mapalakas ang lokal na kalakalan, mapabuti ang serbisyong pampubliko at makalikha ng mas maraming oportunidad para sa komunidad. Ipinapakita ng inisyatibong ito ang patuloy na pagsisikap ng bayan ng San Jacinto para sa napapanatiling kaunlaran at paglago ng ekonomiya sa pamagitan ng pagkakaisa at mahusay na pamamahala. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. DZRD Sunshine Radio Report! DOH at mga LGU sa Region 1 nagkaisa para sa pinalakas na Universal Healthcare Program. Alabing ng balita niya mula per Sonny Flow. Idinaos ngayong araw, May 21, ang Achieving a Resilient Health System, the Regional Universal Healthcare and Puro Kalusugan Summit sa San Fernando City, La Union na pinangunahan ng Ilocos Center for Health Development. Dinaluhan ng ang pagtitipon ng mga health leaders, local chief executives, kinatawan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan at mga partner organizations mula sa Region 1. Kabilang sa mga dumalo sina Regional Director Dr. Paula Paz M. Sijonko, mga gobernador ng La Union, Ilocos Norte, Ilocos Sur at Pangasinan, maging si Dagupan City Mayor Belen Fernandez kasama ang mga kinatawan mula sa PhilHealth, COA, DILG at iba pang opisyal ng Department of Health sa pangunguna na DOH Undersecretary Glenn Matthew G. Baggao. Tampok sa aktibidad ang Pledge of Commitment para sa Universal Healthcare at Puro Kalusugan. Gayun din ang paglagda sa Tripartite Memorandum of Understanding para sa integrasyon ng Universal Healthcare. Layunin ng summit na higit pang palakasin ang isang matatag, madaling maabot at makataong serbisyong pangkalusugan para sa mga mamamayan ng Region 1. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Sonny Flo, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Sunshine Radio Report! At para naman sa huling balitang regional, DTI Pangasinan, inilunsad ang Balik Eskwela Diskwento Caravan. Alamitan ng balita yan sa pagbabalik ni Paul John Vegas. John. Yes, kapartner, inilunsad ng Department of Trade and Industry DTI Pangasinan katuwang ang CSI Lucao at Magic Kalasyaw ang Balik Eskwela Diskwento Caravan. Presyong panalo para sa mga mimiling Pilipino na layong magbigay ng abot kayang school supplies para sa mga mag-aaral at kanilang mga pamilya. Kasabay ng aktibidad, nagsagawa rin ang DTI ng price at supply monitoring upang matiyak ang patas sa presyo at sapat na supply ng mga gamit pang-eskwela. Batay sa resulta, nananatiling nasa loob o mas mababa pa sa 2026 DTI Price Guide ang presyo ng mga school items. Hinikayat ang ahensyang publiko na maagang bumili ng school supplies bago sumapit ang pagbubukas ng klase sa Hunyo 8 upang maiwasan na dagsa ng mamimili at matiyak ang availability ng mga gamit. Ang Diskwento Caravan ay bahagi ng patuloy na kampanya ng DTI para sa consumer protection at fair trade practices na nagbibigay ng pagkakataon sa mga mamimili na makapagtipid habang nakakasiguro sa kalidad ng kanilang binibili. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, John Belgas, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Sunshine Radio Report! At para sa ating unang balitang national at NBI, inatasang arestuhin si Senator Bato de la Rosa sa bisa ng ICC warrant. Alamitan ng balita niya mula per Aaron Rojas. Matapos ang ilang araw na espekulasyon at legal na bakbakan, kinumpirma na ng Department of Justice na inatasan na ang mga otoridad na dakpin si Senador Ronald Bato de la Rosa. Sa isang press briefing nitong Huwebes, sinabi ni Justice Secretary Frederick Vida na naka-alerto na ang PNP at NBI para ipatupad ang validly issued arrest warrant mula sa International Criminal Court o ICC. I would like to confirm, one, the Philippine law enforcement agencies, which would include the PNP, the National Bureau of Investigation, are now tasked to effect the arrest of Senator Bato de la Rosa. Mas mabigat pa rito, diretsahan ding tinawag ni Vida na isang fugitive from justice ang senador. Senator Bato
is a fugitive from justice. And he should be brought to the ICC to face the charges. Ayon sa DOJ Secretary, nakabatay ito sa arrest warrant na inilabas ng ICC. Kaugnay ng aligasyong si De La Rosa ay umunay co-conspirator sa crime against humanity kaugnay ng madugong kampanya kontra droga noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dagdag pa ni Vida, wala umano si De La Rosa sa kustodiya ng Senado at wala rin inilabas na Temporary Restraining Order o TRO ang Korte Suprema para pigilan ang pagpapatupad ng warrant. Pero nang tanungin kung agad bang dadalhin sa ICC si De La Rosa kapag naaresto, tumanggi munang magbigay ng detalye ang DOJ. These are operational matters that I cannot discuss so that we don't defeat the purpose of the arrest, which is the ultimate objective is to bring him to the ICC. Aminado rin ang kalihim na mayroon ng leads ang mga otoridad sa posibleng kinaroroonan ng senador. Kasabay nito, nagbabala rin ng DOJ sa sino mang posibleng tumulong kay De La Rosa upang makaiwas sa batas. Ang sa akin din pong pakiusap, those who might be aiding or abetting or helping Senator Bato evade the law, there are consequences. Idinindi ng kalihim na may kaakibat na pananagutan, hindi lamang sa ilalim ng batas ng Pilipinas, kundi maging sa ilalim ng mga panuntunan ng ICC. Samantala, naninindigan naman ang kampo ni De La Rosa na kahit kinikilala nila ang pag-iral ng ICC warrant, hindi nila ito itinuturing na enforceable sa bansa. Kaugnay nito, una nang naglabas ng desisyon ang Korte Suprema kung saan ibinasura nito ang kahilingan ni De La Rosa para sa TRO at status quo anti-order laban sa kanyang posibleng pag-aresto. Bagamat iginagalang ng legal team ng senador ang desisyon ng Korte Suprema, git nila na dapat pa rin manaig ang konstitusyon ng Pilipinas. Naghahanda na rin silang magsumite ng motion for reconsideration. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Aaron Rojas, SMNI News. DZRD Sunshine Radio Report! Reklamo versus PBBM admin sa UN Human Rights Council posibleng aksyonan. Ayon yan sa international law expert. Alamin tayo ng balita niya mula kapartner Daniela Paulite. Ayon sa isang international law expert, posibleng aksyonan ng United Nations Human Rights Council ang inihain ng isang international non-government organization na nag-aakusa sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na ginamit umano ang International Criminal Court bilang instrumento ng political warfare laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay international law expert Dr. Melissa Loja, nakadepende sa mga ebidensyang isinumite kung mapapatunayang ginamit lamang ang ICC bilang political weapon o lehitimong proseso sa aligasyon ng crimes against humanity. Kung mayroong substance, magkakaroon sila ng report, magkakaroon sila ng action. Ang possible na mangyayari is magpapadala ng rapporteur or para bang inquiry yung HRC if they find na weighty yung individual communication na sinabit. Sa pila na inihain ng International Career Support Association sa pangunguna ng Japanese human rights advocate na si Shunichi Fujiki, inakusahan ng Pangulo ng umano'y korupsyon, bribery at mananabotahe sa 2028 elections. Kasama rin sa mga alegasyon ang umano'y pagbebenta ng gold reserves ng bansa at paggamit sa ICC upang pabagsakin ang mga kalaban sa politika ng administrasyon. Kasabay nito ang panawagan na imbestigahan ang umano'y arbitrary detention ni Duterte at ang posibleng paglabag sa Rome Statute at iba pang international laws. Ayon pa kay Dr. Loja, maaaring magsilbing testing ground ang kaso para sa Human Rights Council sa paghawak ng mga ganitong uri ng reklamo. In this situation sa Philippines ngayon, unique in the sense na ang government mismo ang gumagamit ng ICC as a political tool and ang nagrereklamo yung marginalized or opposition group. So, this would be an interesting interplay sa HRC because for one thing, hindi sila pwedeng mag-interfere sa politics, sa national politics ng kahit anong bansa. Ngunit ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA, walang basehan ng mga paratang na isinumite ng International Career Support Association sa United Nations. Umaasa rin ng DFA na walang magiging aksyon ng Human Rights Council sa naturang reklamo.
Mariin namang kinundina ni Japanese human rights advocate Fujiki ang bahayag ng DFA. Ayon sa kanya, ipinapakita lamang nito na hindi lamang ang mga mamamayan at media ng bansa ang nais patahimikin ng gobyerno mula sa kritisismo, kundi pati ang dayuhang gumagamit ng kalayaang magpahayag sa international forum sa demokratikong paraan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, Daniela Paulita, SMNI News. DZRD Sunshine Radio Report! One Bangsa Movement, suportado ni Senator Robin Padilla sa gitna ng ICC arrest warrant kay Senator Bato de la Rosa. Alamin ito ng balita niya, Malayka per MJ Mondihar. Walang nakikitang mali ang Muslim group na One Bangsa Moro Movement o One Bangsa sa pagkampi ni Senator Robin Padilla kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Ito'y kaugnay ng nangyaring tensyon at barilan kamakailan sa Senado matapos makaengkwentro ng Senate Security ang mga operatiba ng National Bureau of Investigation. Nangyari ito sa kasagsagan ng tangkang pagsisilbi ng arrest warrant kay Senator Bato kaugnay ng warrant of arrest na inilabas ng International Criminal Court. Kahit sino naman, kahit saan, kahit anong pagkakataon, kahit saan lugar, para sa aming mga Muslim, kapag may kaibigan ka o kapag may kasama kang nakita mong ginigipit siya o pinaghihirapan siya o pinagtutulungan siya o sabihin natin na lalapastangan yung kanyang karapatan, ay talagang wala kaming ibang gagawin kung hindi tulungan siya o protektahan siya. Yan kasi ang Muslim. Ayon pa kay Alan Balanggi, National President ng grupo, wala namang pending na kaso sa Pilipinas si Senator Bato noong suportahan nito ni Senator Padilla. Dahil dito, naniniwala ang grupo na walang iligal sa ginawang pagtulong ng senador. Si Robin Padilla bilang isang senador, kasama niya ito si Senator Bato, marapat lamang na ginawa niya yung kanyang ginawa. At kami ay proud doon bilang isang Muslim. Dahil prinsipyo ng Islam na tulungan yung kaibigan kahit hindi Muslim. Kung ang kaibigan mo ay lalapastangan yung kanyang karapatan, kung ang kaibigan mo ay talagang yuyurakan yung kanyang pagkatao, ay talagang tutulungan mo. Para rin sa grupo, mas nangibabaw kay Senator Padilla ang kanyang paninindigan bilang Muslim kaysa sa pagiging politiko. Sa CCTV footage mula sa Malacanang, makikitang kasama ni Senator Padilla si Senator Bato na sumakay sa isang SUV palabas ng Senado. Pero kami bilang Muslim, laging nangingibabaw yung pagiging Muslim namin kaysa kahit anong ibang bagay kasama yung politika. Kaya kami, masasabi ko, mas nakakaraming Muslim ang mas bumilib kay Robin Padilla dahil doon sa kanyang paninindigan. Nilino naman ng grupo na igagalang nila ang magiging pinal na pasya ng Supreme Court kaugnay ng hiling ng kampo ni Senator Bato na ibasura ang ICC arrest warrant. Sa ngayon, ang naging desisyon pa lamang ng Korte Suprema ay ang pagbasura sa hiling na Temporary Restraining Order o TRO para pansamantalang pigilan ang pagpapatupad ng pag-aresto sa senador. Ayon pa sa One Bangsa Movement, nangyaring pagsuporta ni Senator Padilla kay Bato bago pa man lumabas ang SC decision. Ay wala na tayong problema doon dahil siyempre ang bantayog ay yung Korte Suprema. Yan ang palagi natin sinasabi sa lahat ng bagay. Kailangan manindigan yung Korte Suprema base doon sa tunay na ebidensya, base sa kanilang konsensya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, MJ Mondeja, SMNI News. DZRD Sunshine Radio Report! Impeachment trial ni VP Sara Duterte target simulan sa July 6. Alamin ito ng balita niya, Malayka per Angel Pastor. Target ng Senado na simulan sa July 6 ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa isang panayam, sinabi ni Senator Erwin Tulfo na ito ang napag-usapan matapos ang isinagawang All Senators Caucus nitong Miyerkules. Ayon kay Tulfo, inilatag na rin ni Senate President Alan Peter Cayetano ang proposed schedule para sa magiging takbo ng impeachment proceedings. Meron na po mga trial na gagawin. Ang plano sa Monday ng umaga ng July 6, I think, will be like around 10 a.m. to 1 p.m. Regular session. So magkakaroon po ng regular session. Okay. Pagkatapos, break po ng 1 hour, 2 o'clock to sawa. Ayun na po, yung trial. And then, ganun din po sa... Pero pag Tuesday, Wednesday, puro trial po yun. Trial na lang po yun. 3 o'clock to sawa. 3 o'clock to sawa.
Ayon pa kay Tulfo, tuwing Huwebes ay tatalakayin naman ang mga motion o iba pang usapin kahit nakasinidye adjournment o walang regular na sesyon ng Senado. Sa July 27, walang impeachment trial dahil sa State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Marcos Jr. Magpapatuloy naman ang impeachment trial sa July 28. Simula rito tuwing Martes, Miyerkules at Huwebes na gaganapin ang pagdinig at magsisimula ito ng alas 3 ng hapon. Layunin umano ng Senado na maipagpatuloy ang regular na legislative work ng mga senador habang isinasagawa ang impeachment proceedings laban sa Vice Presidente. Samantala, sinabi rin ni Tulfo na kailangan ng dagdagan ang seguridad sa Senado habang papalapit ang impeachment trial. Ayon sa Senador, inaasahang dadagsa ang parehong supporters at kritiko ng kampo ni Vice President Sara sa oras na magsimula ang pagdinig. Dahil dito, mahalaga ang mas mahigpit na crowd control mula sa Philippine National Police upang maiwasan ang posibleng tensyon at kaguluhan sa paligid ng Senado. Kailangan po natin siguro yung anti-riot, yung mga nasa labas po, dahil I'm sure po, dalawang panig po yan, yung pro at saka anti, siyempre yung pro Duterte, papadala po sila, nakita naman po ninyo, yung mga makakaliwa, dadating din po dyan, baka magsabong po, magkagulo, kaya kailangan po natin siguro talaga ng crowd control units ng Philippine National Police. Sa ngayon, hinihintay pa ang pinal na kumpirmasyon mula sa Senado kaugnay sa schedule ng impeachment trial at mga ipatutupad na security measures sa loob at labas ng Senado. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Angel Pastor, SMNI News. DZRD Sunshine Radio Report! Senator Erwin itinangging hindi kinumusta ng minorya ang majority senators. Alamin ito ng balita niya kay kapartner Sheena Torno. Tinabla ni Senator Erwin Tulfo ang emosyonal na pahayag ni Senator Pia Cayetano sa sesyon ng Senado nitong Miyerkules. Pinagbintangan kasi ni Cayetano ang minority senators na walang pakialam sa nangyaring putukan noong May 13. Salobi ni Senator Pia, bakit wala man lang ni isang senador sa minorya? Ang kinamusta sila, bagay na itinanggi ni Tulfo. Sinabi pa ng senador na bukod sa kanya ay kinamusta rin ni na Senator Mig Zubiri, Senator Sherwin Gatchalian at Senator Bam Aquino ang majority senators. Meron naman sa group chat po namin doon sa 20th majority po na group chat sa WhatsApp. Meron po, as a matter of fact, may kumakalat na po ngayon, parang 9:50 po, si Senator Camille said na we're all okay. Sunod-sunod na po, 9:55 yata, 9:56, nag-text na po si, I think, si Senator Miggs, si Senator Sherwin, Keep Safe, si Senator Bam, ako din po, sa akin po, 9:57 po pumasok, praying for all of you. Yun po yung totoo doon. Hula ni Senator Erwin, posibleng hindi ito nabasa ni Senator Pia dahil sa emosyon noong kasagsagan ng putukan. Patutsada naman ni Senator Ping Lacson, papaano kukumustahin ang mayorya kung masaya o manong nagkakainan habang naka-Facebook Live ang mga ito. Dagdag pa ni Senator Lacson, hindi raw tama na pagbintangan ang minority senators na may alam sa mangyayaring Senate siege. Paliwanag pa ng senador, maagang umalis ang minorya sa kadahilan ng mabilis na tapos ang sesyon. Ang nakatakda kasingsa ng caucus ng buong senador ay nabago at tanging majority na lamang ang nagsagawa ng pagpupulong. Tinawag na malisyoso at unfair ni Senator Ping Lacson ang pahayag ng ilang mayorya. Wala rin anyang basihan ang mayorya na may alam ang minorya sa mangyayaring gulo noong nakaraang linggo. Samantala, sinabi naman ni Senator Erwin na wala na raw hadlang para arestuhin itong si Senator Bato de la Rosa. Ito'y matapos hindi paboran ng Supreme Court ang hiling na Temporary Restraining Order o TRO kaugnay ng implementasyon ng ICC warrant laban kay De La Rosa. Kung yun po sinasabi ng Supreme Court, hindi na po nakialam ang Supreme Court, by not coming out with the TRO, ibig sabihin ginagalang sa SC po, yung standing warrant from the ICC. So, bakit po natin pakialaman po yun? Bakit po natin pipigilan? Sa opinion ko po, hindi po ako abogado, pero malinaw po, di po ba sana kung walang jurisdiction po yung ICC na yun, sana nagpalabas na po ng TRO. Sa akin pong pagkaintindi, nagpalabas na po ang SC ng TRO sana.
Wala pang pahayag ang bagong liderato ng Senado sa naging desisyon ng Korte Suprema kay Senator Bato. Matatandaan noong nakaraang linggo ay tuluyang umalis ng Senado si Senator Bato de la Rosa sa kabila ng ibinigay sa senador na protective custody. Ipinag-utos na rin ng Department of Justice sa PNP at NBI ang pag-aresto kay Bato de la Rosa, kung saan itinuturing na rin siyang pugante. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal. Ito si Sheena Torno, SMNI News. DZRD Sunshine Radio Report! At para naman sa huling balitang National Pilipinas, nasa ika-15 pwesto sa 2026 Out of the Shadow Index. Alamin na balita niya ang Malakapar na Yomi Perez. Pasok ang Pilipinas sa ika-15 pwesto mula sa 60 bansang isinailalim sa pag-aaral ng 2026 Out of the Shadows Index kaugnay ng proteksyon ng mga bata laban sa sexual violence. Ayon kay Executive Director ng Council for the Welfare of Children na si Yusek Angelo Tapales, hindi nila inaasahan ang naturang pagkilala dahil kadalasang mga negatibong insidente ang lumalabas sa mga diskusyon hinggil sa mga bata. Gayunman, iginiit ni Tapales na patunay ito na kinikilala ng international community ang mga hakbang ng pamahalaan sa pagprotekta sa mga bata, online man o offline. Hindi kami sanay sa mga ganitong balita sa children's sector, kasi more often than not, if people interview me, something bad happened to children. Pero ito nga, yung Out of the Shadows Index natin, number 15 na tayo out of 60 countries na yung inassess nila. So, it's a recognition of the good things that government is really doing for children. Sexual violence, whether online or offline yan. Dagdag pa ni Tapales, matagal nang kinikilala ang Pilipinas bilang isa sa mga bansang nangunguna sa paghahanap ng mga solusyon laban sa karahasan sa mga bata. Noong 2019, kinilala rin ang Valenzuela City bilang kauna-unahang pathfinding city sa buong mundo laban sa violence against children. Anya, nagsisilbing benchmark para sa ibang bansa ang ilang pulisiya ng Pilipinas sa child protection. The Philippines is a pathfinding country for violence against children, and we have been since 2016. Valenzuela City is the first pathfinding city for VAC in the world. So 2019 po yan nagawaran. We have been cited as benchmarks yung mga policies po natin for other countries. Ayon pa kay Tapales, madalas nabibigyang diin sa local at international media ang kaso ng online sexual abuse, ngunit hindi anya napapansin ang mga hakbang ng pamahalaan upang tugunan ito. Binigyan din niya na patuloy ang pag-angat ng bansa sa naturang global ranking. Number 15 na po tayo ngayon 2026, and if we look back in 2022, number 20 plus po tayo na, I think number 25. So that's a big improvement, but of course government is really not stopping. Marami pa po tayong gagawin, including the amendment of Republic Act 11930, yung Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation Act po natin. Mas papalakasin pa po natin para talagang pati yung AI, yung mga threats sa SOCMED saka sa gaming platforms ay talagang mabantayan pa po natin. Samantala, kabilang sa mga prioridad ng pamahalaan ang pagpapatibay ng Republic Act No. 11930 o Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children Act. Kabilang din sa mga hakbang ang Executive Order No. 79 na nag-i-institutionalize sa Makabata Helpline 1383 at Executive Order No. 67 na nagpapalakas ng child protection mechanism sa bansa. May mga panukala rin na nakabinbin sa Kongreso na naglalayong higpitan ang paggamit ng social media ng mga minor de edad at palakasin ang online safety sa iba't ibang digital platforms. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, nag-uulat na Yume Perez, SMNI News. Ronda Pilipinas. DAR, nagpatayo ng 200 million pesos tulay para sa mga magsasaka sa Nueva Ecija. Alam ito na balita niya Malakapar John Vegas per John. Yes, kapartner na kinabang ang mga magsasaka at residente sa bayan ng Gimba, Nueva Ecija matapos ipagkaloob ng Department of Agrarian Reform o DAR sa ilalim ng pamumuno ni Secretary Conrado Estrella III ang halos 200 million pesos na halaga ng dalawang bagong tulay. Pinangunahan ni Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III ang turnover ng Cavite Santa Ana Bridge at Balbalino Bridge. Parehong may 41.5 meters ang haba na mag-uugnay sa mga barangay at magbibigay ng ligtas na biyahe kahit panahon ng tag-ulan. Tinatayang 2,410 na katao ang makikinabang sa Cavite Santa Ana Bridge
at 1,161 na residente naman sa Balbalino Bridge. Karamihan ay mga agrarian reform beneficiaries o ARBs na nagtatanim ng palay at gulay. Kasabay nito, namahagi rin ng DAR na 190 million pesos na condonation certificates para sa utang na sa lupa ng mga ARBs, pati na rin sa 16 million pesos na credit assistance, mga titulo ng lupa at scholarship para sa kanilang mga dependents. Ayon kay DAR Secretary Conrado Estrella III, layunin ng mga proyekto ng palakasin ng sektor ng agrikultura at kabuhayan ng mga magsasaka sa Central Luzon. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kumahal Jan Belgas, kapartner mo sa balita at serbisyo. Sports News Blast. Rondina Pons handa sa World Beach Pro Tour at Johnson Bida sa panalo ng Rain or Shine kontra Ginebra. Alam ito na balita ng Malet per Carlo de la Peña. Nina Rondina at Pons ang kumpiyansa matapos pangunahan ng Alas Pilipinas sa gintong medalya sa 33rd Southeast Asian Games noong nakaraang taon. Target ng tambalan na makakuha ng mahalagang ranking points at international experience sa mataas na antas ng kompetisyon sa Beach Pro Tour. Magsisimula ang kampanya ng Filipino pair ngayong araw kontra sa koponang manggagaling sa qualifiers. Kabilang sa mga lalahok sa torneo ang mga Olympians mula Amerika, Australia, France at Finland, kabilang ang Tokyo 2020 silver medalist na si Taliqua Clancy. Nagtala si Johnson ng 40 points at 18 rebounds upang tulungan ng Elasto Painters na maagaw ang unang panalo sa serye laban sa Gin Kings. Nag-ambag din sina Jonard Clarito na may 25 points at Gian Mamuyak na may 18 points. Sa panig ng Ginebra, nanguna si Justin Brownlee na may 32 points habang nagdagdag sina RJ Abarientos at Scotty Thompson ng 21 at 17 points. Pinuri naman ni Rain or Shine head coach Yen Giao si Johnson matapos pamunuan ng koponan sa mahalagang panalo. Gaganapin ang Game 2 ng serye sa Biyernes sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, SMNI News. Bago po tayo magtapos, tunghayan po natin na ang Sunspeak sa mga oras na ito. Kung ika'y nanindigan sa isang bagay, maging tama man o mali, panindigan mo ito hanggang sa kamatayan. Ito ang tunay na halaga ng katapatan. At dyan na po nagtatapos ang Sunshine News Blast Morning Edition ng araw ng Biyernes, 22 araw ng Mayo taong 2026. Maraming salamat sa management sa pagkakataong makapaghatid ng balita at serbisyo mula sa DZRD News Center at sa co-pilot ngayong umaga, Kapartner Jeff and Kapartner Tan, at sa ating station manager, Kapartner J. Mendoza, at blessed morning po sa ating pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Kibuloy. Ako po yung tagapagbalita, Kapartner Vian Vergabinya, at abangan niyo po ang mga susunod pang programa. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumayin niyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.